Kasi kung medyo maramdaman pa siya, magkatensyo kita ang babo. Wah, Oh, nakaimim yun eh. Na? potang mamarom na kayo na dyan, masigla na kayo. Potang at chuno rin naman kanya na mo. Potang naman mo doon para mo. Sige ba? Kumanaw. Iba talaga ang Hilux, no? Parang kalabaw. Hindi lang pang pamilya. Pang farm pa. No. Baligtad yata, hindi. Na? Ah, mas maganda, no? Parehas lang yan. Hindi pare-parehas ang ano. Oh. Siya lang pinagbilang ko niya. Ganyan ko siya. Oh, mas maganda pala yan. Matigas. Kagaya kay attorney, laging matigas na attorney. Kanya man nga bakpingin eh, lalas mo galing ang dokenin eh. Oh, galing to, kaya mo dito. So, mabak. Sabi ka niya, boss, yung kubo mo, at yun yung babo. Wah, Kasi kung medyo maramdaman pa siya, magkatensyo kita ang babo. wah, Oh, nakaimim yun eh. Na? potang mamarom na kayo na dyan, masigla na kayo. Potang at chuno rin naman kanya na mo. Potang naman mo doon para mo. Sige ba? Kumanaw. Ano ko na may luklukan ikaw iparembang. Ay, di, ganyan. Itang kiyang nasi pare. Hindi pa mo yama. Ay, pinila akong ba? Suk mo, suk. Hindi na ako nagdala ng asin kasi may tuyo naman. Baka magkasay tayo sa bato. Sige pare. Karoon ko na agawang vlog ah. Ano ba yung gabi nabi itong hapon? Ano ba yan? Kakakin ng boss apple niya kaswelo. May kita pasok ka din ah. Puro yan. Na? Nagdala ka pang metro. Wow. Kaya din tang napon. Ayaw ko kami siya pang gaibo ko. Bakot ka po. Kanya man? Ha? At sunagi ako. Dumano pa kayo eh. Na? Potang pwede nung rin kuligan. Ano magulit ano ka? Na? Ako bebe mo. Ang tapos niya. Laga mo lang. Basta kung magbibigyan pong... Pero sumali ang mga pangisa. Pero labra ka. Wala kumain ng ulam ha? Kita kaya mga tayong obrada ya? Ito gan. May grasya bailon na po niya. Wah. Ano ka ka? Kutil. Ngayon ba? Talaga. No. Opa. Good pa sa akin. Eh wala ka sa na yung balto ka ng kabay sir. Ah. Ano ka na? Manok? Ano ka pang abis? Bah, mapala. Ano na? Ilang balto ka no? Kalakal sa ilang balto ka na po. Ay, sityo yan kayo kabay sir. Ngayon tumalang ko yung magmedalang pare. Ako yung wala naman eh. Ano daanan mo rin? Adala ng wala naman. Saan ba yung gas ka? Nalupan mo. Malasay ang ulam eh. Nanya parang ulam tasin na po. Sali ang baka ba? Bab, kani ka? Kani? Gumsala ako. Ayaw karakan mo ulam mo. Kani? Ba na ako may. Kani bab? Bab pa. Thank you. Marini ba po?
Na pare. Abab yan. Oh. Dito yung pwesto pare. Hop. Karakal oh. Sobra-sobra yun eh. Ayan, gapit na mo lang ba? Ha? Sino siya? Ako nga si Curtison! Hindi ko siya kilala. Paano tayo naamoy dito? Ay, Mga na kayo, mga na kayo. nakikita ko nga si yung kagalang-galang nating konsyal. Nangyayaan ako dito. Oh, matutumba. Matutumba. Oh, no. Oh, sandalan niya. Doon ka, ang daming upuan. Parang guna gigini. Wala akong Ano? Ano kami mga... Kompleto na yung gamit ko ito. May akong ulibiyata yung kaya. Ano wala mi? May akong ulibiyata yung... Yata mi... Sando kay Conchel. Tapa nga kaibigan. Ay Oh, karpal. ausan may baba pa ka ng tepa eh. Bisa mga marinig kami. Ausan mo na ito. Ikaw tuki ka. Panganong pesa na. Kaya nga ano. Ano mo pagawa mo kanya, Mr. Clason? Ba, rancho. Soon to be. Ay neti na ako. Sige ka pang magyangari na. Itanggar daw si Kenny, oh. Tanggang kayong teacher-teacher yung kaya tayo sulok. Ba, Pontonet. Kararating lang, pumapapil lang. Madi-disqualified sa akin. Ayaw ko yung pumapapil. Para malis sa... Hindi, wag na kayo mag-asin ito. Ito. Para Ang malis digdig sa... mo. Gano'n lang. Ay, Hindi ako nagdala na kasi magkakasay tayo sa bato. Anong bisang masayang? Ala, yun tayo na lang. ding... Yata mamanggal sa bata Mama nyo. Amang kaya pa nga lang asin, pote kaya pa nga. Bay lang spray. Tinira ko lang. Matamay lang spray. Yung atin mo, ay, huwag yang labo, yang ipasabihan ito. Bah, Anak ba ano? Galing. Paano na, paano na. ako. Ali, yaman na to. Kini, sumo na kami. May kain na kanyan to. Sobra, papanyanto kami. Panyanto kami. yung kan bating galit na mula ganyan. Dala na mon. Ay, sisino. Dala na yun. Ha? Anong kanggas na mulag? Ikaw rin eh. Pangan Ay, eh. nakatagig ang grasyo. Yung mandala yun, pang ito yan. Ay, nakakapang Paano di lang. nga pwede man dala pa siya tamingan? Ngayon, yang hindi ko mo... Dati ko na yung kabugmungan ni Mr. Clason. Yan, bawal na ako kanino. Ba? Ay, ako bisang pa bawal lang. Di na ano, panong yan ako rin pa kan. Dali talaga para kaya katayin. Alabi akong Jessica so, ba? O tiba pang doro yan ako. Lalakad din kaya ko lang nesa. Ay, bitis. Ini ko ay kamarama rin eh. Wow, Kamarama rin eh kaya rin. napasagkaan na yan. Oh, yan yung boss yun. Bodyguard ka yan. Yan. Itamang boss ka yan, naluhaya. Mas isanti ko i-consult yung pamangawa na ngayon. Ipag kaya. Huwag mo malinira kayo. Naku, maumpi ako mo. Ito po, si Kesa ka. Mandala pa tang biningga eh. Ba't yun ah? Wow. Yan yung nakalipat ng boss ng May saraya tala, itong meron tayo, sa Japan na yun. Saraya. Ang diretso. Ito marano ka niyan, mapila na ang bundle ka na pa, may mula. Ano? Mga labon, bang oh. Ako may ulam. Yo, Ano? abon. Ulam, kuha nga dog. Kuha kang itlog. Oh, Eh, kumakul. Marinig yan. kapil ang taba pa yung Domingo. Garni. At yung pa ng Gundina. At yung Gundina mo, di na tanga. Layo! Ginawa ko, naka... Tapos na tayo magtanim ng kalabasa. At naibaon na rin natin yung mga concrete posts. Ang gagawin natin ngayon ay maglalagay ng screen para sa bakod na. Para hindi pasukin ng mga kambing ang ating mga alaman. Malatiya mo? 20 meters na yata. Kalati na pare? Sige, kakabay pa yan, sige. May talaka dyan kayo, mag-iswala yan. Malatiya pare? Pero matibay ah. Masigi eh. Oo. Ano importante yung kinin na para?
Itang ka rin, tanang katiluyo ka. Ang latang kalambring makain eh, itong mura. Yan. Oo. Importante. Di alam itang dati tali mo na. Chicken. Chicken, tara. Alam importante kayo ni parang matibi okay yan. Na? Mila ko sila? Ano kayo magpala ko na? Pare kulang talaga ini. Na, kulang. Pilan yung mari niya, luya mo. Oo. Ano yan ini? Ukuran may kanya, takbangan na eh. Pilan meter. Ali, tansya ko niya karita, silip ko karita, kapalati ko na labos boss. Ay pa, lating makain style mo naman nata ka rin eh. Pans. Yung patutog ko. Hello po. Good afternoon po. Ito po si Idol TikTok. Idol TikTok. Matigas na, matigas yung alambring yan. Huwag mo sa tingin ganito. Na? Oo, maganda yan. Diba ito? Matigas no. Pangalawa na yan, pangatlo na. Pangatlo. Konti lang no. Hanggang ngayon may sugod, di naman bakal lalampare, hindi mo na, siguro na. Butad na ba? Hindi na may libutad. Kaya. Ayun, hindi nyo na pinaano dito, pinakapit sa bakal. Mamaya. Mamaya. Anong mabaya? Mamaya. Mamaya, mamaya. Mapaya, anak. Ano yun? Itong ipay sa kikita niya. Oh, ay kanyaman. Darda pa pamangan. Kanyaman yung ulam mo, lads time. Arigoto. Mata na, par. Ayan nyo na. Tadi atorneo, ti ako nakakit. May kuya. Ay, ito pala. Kapren me. Na? May naman niya, managod niya. Pero kung ano ka nang din, noon doya ka nang din bro, sa ganda lason la. Nino? Lason? Nga pa yan, ikin na ni Jessica So? Na? Ikin mo ni Jessica So? Takanak na. Ay, tang kapatid yata ito. Pero ay original ang Jessica so tayo. Ah, yung original ayaw. Ah, staff na lang mo. Wow. Pamuita ka lupa ng kaili pa din niya. Talago na. Tang Ano yan? kalagay tang kalupa ng kaili pa din niya. Mana kuya? Kaya kung kapatid ng taglabo din. Ako sa kaya kaili eh. Yan yan? Ha? Ano? Ay, Man. Ay, dugis na eh. Para ko ng dugis. Babi. Ako ini. Hindi mo manyaman din eh. Kami tabi pa sa torle? Oo, mag-over din kaya. Manta na po. Tatabi mo ito. Bro. Tugas. Yan ang mukha ng buriri mo. Ay, dugis eh. Kanyaman ng gulya? Na, para kanyaman ng gulya. Ito kasi ka nang din lason la. Diba na bro? Boss Mangan. Boss Man. Karal wala mo? Kailangan kaya, pioneer na lang kayo. Di ba may andara? Ano?
Ano mo ron? Dahil ito ano ito yung mamang guli? Kapanikas ng mulak? Ano? Yes, ang bakay mo po. Api naman nung yung darang kabuso din eh. Dami ang kiss. Mon, Api ni Boydo. aboy na. Boydo ba? Api may malagyan man ako yung gabon niya. Nasi sumdagya ka? Ah. Segong bebe, may ako na? Yan na raw nang babak niyang gulay ang pungay. Kami dugo kita, tiyak ka na naman ang pagibatan. Roray mo, namugana ka na. Ano? Ah, ano ulam ng bong? Paano mo? Pero mamanya maling-maligosong Non-calendar? Na? maligosong native. Na, Atin yan, atin itong Celis Pambiles. salamat na bulo naman naman. Babaya, tatanda. Babae na eh. Di man naman niya, Torni. Ini may na yan, kaya natin ang bakal. Matas siya masyado pare. Matas siya. Mataas masyado, kailangan natin baba. Makakadaan yung kambing sa ilalim. Pero sa baka hindi pwedeng pang ano yan, bubutasan niya yan. Diyan kita pa, boss ko, pare baka. Kailangan na lambre. Kailangan, nakareposting nga din eh, kanya talang pagyari baka, mapakalilang. Wah. Dapat itang 8x8 na dagul. Ah, okay. Ang tinatang kita oh, 8x8 lang. Lubol yan yung baka. Pak. Lagay mo yung baka sa umaga, gabi wala na, pupunta na dito pupunta. Sobrado. Pagkagising mo, Ay, ureta pa rin masanting nga investment ng boss ko. mababarangay ka na. Huling niya ako niya, pislit niya. Nung aluwa mo reta, ang gaya niya, tipo po. Ah, Kaya na nitang asking. may kasosyo ko, si Parimbong. Yung dayami kayo, ating pang kukuha ko siyan, may kumukuha pa ng dayami, wala na. O kailangan pala, mag-alaga ka na ng baka dito, na maraming dayami. Sakay mo doon si Sheke, may trailer ka doon, di ba ra?
Kasi kung swimming pool nilalagay ko rito, baka mag-aasawa uli si Konsyal ng panibago. Mayayari ako kay Dara na Konsyal. Magkano 12 piraso o 13? Dahil nala. Tinong kaya ganito? Zero. Ay, parang ganito. Sarado mo yung bulugan mo kanito. Na? Sarado mo yung bulugan. Kailangan natin ang bulugan, siyempre ladakal. Tanong pa inject mo na lang. Ito parang tanglay ba talagang makakastay. Ano iba yung manual talaga, no? Oo, manual. Kita mo kang Chris. Hindi kilala Chris mo. Ah. Para ka na kabulan dito atin niya sa paradong bulugan. Saan yung ano niya? Radyo niya? Yung Marcos ay makapal. Templar. Para niya nagsimula. Hindi mo na ano ang panahon, baka magkatotoo, hindi mo alam kung kambing o baka ano dyan, o Konsyal. Meron na kaming apat niyan. Oh. Pero nung ako, uli nga ranasan. Wah. Pinali ko mo at metong minda po kung metong makaning tagukan. Siya di kaya kang tradisyoso yan. Nga para bulke, hindi kaya lagay 60. Dili kaya minda, tapos ko peso sukan 12,000, maybe siya lang. 18 kontra 60 po, 12,000 son. Di ba di sa 20 to? Ito. Meron ka la? Meron silang wado, ano niya kapit, may sakit po mo. Sakalda ka lang eh. Gapang pinagkukuha mo lang ng dayami dito, hindi na pwede na sila. Ang tubo, payandar din, kaya hindi mo gawang halo blaka para pinuman. Buwan ha? Attorney, nag-iiba ang plano pag nadya si attorney eh. Imbis na kambing yata, magiging baka. Anong maganda, kambing baka? Sa marketing, mahina yung kambing. Hindi ka tulad sa kung nangangailangan ka lang ng 50, makapagbili ka lang ng isang inahin. Sobra ka pa. Kung gusto nyo magpabakod, expert po kami. Wala pa po kami binakod na nagiba. Tumatagal hanggang 50 taon na. Lumulusot yung mga kambing. Ang problema yung kambing lumulusot. Balo may piyandig-andig na yator na. Kaya magkasayte, andig-andig niya. Balo alam mong ano, trabahuin no. Ito ka ng trabaho eh. Nilakad ko na yung sakyan, nahuli na ako. Saan nabili yan? Masarap, hindi mapait. Naglalako ng saliwa. O yung ano, yung agod, kasama yun, nabili niyo sa naglalako? Sa naglalako din. Kompleto na pala, no? Ano sa Tagalog na bang agot? Back-and-forth. Hi! In English, back and forth. Para kapit na kapit. Tayo ba? Tayo? Hindi na? Sige, nakakagat ang kubo.
Yan ang pedarata bali. Ano yun? Kumusta si Atty. Marshall? Binalawan niyo yung tubig na ano, yung sugat? Diesel? Pwede ka tayo para? Tabalo? Na? Sinaya mo yun pa, order namin yan. Ay, Iwanan diesel. Laban nga ba? uy. Wala, nasugat si Atty. Kasalanan nung pambakod namin. Yan pala magkasak ang pupukpuk. Matilo siya paling, ay pudpudya paling kaya kang Ay, hindi gamitin ka. Kaya palipin. isa Suwag yung ka pa yan. karetang bikal. Suwag ka pa yan. Malayo sa bito kaya na Atty. No? Ay, Na. Wala, nilagyan lang po ng diesel. Ewan ko kung nung mangyayari nito. Sabi ni Kuya Tonet, sindihan na. Pero sure ako yung mikrobyo mamamatay pag diesel nilagay mo. hmm. Na? Mamamatay ang ano, mikrobyo.